Hey mga bro! Exciting news tayo ngayon, approved na ng US government ang potential sale ng mahigit 1,000 loitering munitions, or kamikaze drones, para sa Taiwanese Armed Forces, sana all diba Philippines. Kasama dito ang mix ng Switchblade 300 at Altius 600M types, parehong napatunayan na sa combat sa Ukraine. Ano ang ibig sabihin nito para sa Taiwan? Well, malaking boost ito sa kanilang defense capabilities, especially against any potential conflict sa Taiwan Strait. Malaking bilang ng relatively cheap kamikaze drones na kayang umatake sa Chinese forces. Ang loitering munitions na ito ay game changer pagdating sa depensa. Pwede nilang gamitin ang mga ito para i-engage ang mga warships sa strait, lalo na ang mga incoming Chinese landing craft kung sakaling magkaroon ng amphibious invasion. Hindi basta-basta ang impact nito, magbibigay ito ng malaking strategic advantage sa Taiwan. At hindi lang yan, mga bro. Ang Altius 600M types ay may unique capability na mag-deploy ng resilient mesh sensor networks over large portions ng strait. Ano ang ibig sabihin nito? Well, drastically maya-enhance nito ang targeting efficiency ng iba pang Taiwanese weaponry at overall situational awareness. Mas magiging informed at precise ang kanilang responses sa anumang military threat. Ang desisyon na ito ng US ay nagpapakita ng strong support sa Taiwan, which is another sana all na naman amidst rising tension sa region. It's a clear message na hindi sila nag-iisa, may backup sila mula sa isa sa pinakamalakas na military power sa mundo. This move is not just about defense, it's also about fortifying alliances and ensuring regional stability.